ayun. Para po, yung mga salang 7 bigo na mga senyalis ha. Yan, sige, basta na po tayo. Sa bigo po tayo mga sagi. Dagdagan yung dapat natin ha. Huwag na tayo. Para po 72. Para na mga asyente kasama ito. Para po ang letra mo. Para po mga sige, minalasa, naman tayo. Number 15. Para 15. Tinan mo ka na sa labang balapin, number 15. Para po mga sige sa letra mo. Para tayo, 24. Ay, para kuya. Number 24, para ito sa letra mo. Para po 24. Ang ibang para po mga sige, hindi naman maganda tayo. Sabihin mo, pag-ayaw ha. Para tama para po. Wala ito. Mga sige sa letra mo, kinuman. Malaki yan. Para po, Mas malaki yan. Kalaki yan. Kalaki ito na. Oo, nagagapagod yan. Wala. wala pa, wala sa mga mo. At ang mga access, at ang mga ako. Para po. Hindi mo natatakot. May pangalawa dito. Sige pa na, alam lang yung pangalawa tumama. Sige, masaya lang. Okay, good. DC ko ka ng isang basket ulit, lagyan mo ng dalawang grocery. Tagtagan ulit natin, dalawang basket. Hindi ko alam mo. Sigaw. Wala na, tapos na yan. Brexit! Dito ka delikado dyan. Delikado yan, ano? Sukulong. Pwede na tumama sa isang karton. Grab, sana naman tayo sa letra I. Wala mo, 24. Ano? Ano masabi mo? 24, wala din naman. Hindi ako sa dulo. Ano masabi mo, ha? Mahulog yung puso ko. Ano? Nahulog yung puso ko. Hulog puso mo. Para ba mga sige sa letra I? Para ba mga sige sa labat ng pinaman? Wala po, Pilato 4. Wala po. Gagayan tapos babalik ulit pa po ako. Pare-verse jump pero mamaya mag-forward siya. Ano bang oras na? Kasi yung open yata nila.